Magandang araw Pilipinas. Good day everyone. Our topic for today, foreign banknotes at coins galing sa aking pamangkin, yan si Romel. At bago ang lahat, shoutout muna sa aming Team Alliance. Shoutout din sa mga magigiting nating OFWs, mga senior citizen at mga silent viewers. Ayan, shoutout din sa mga kapwa ko coin collector o kabarya. Ayan, shoutout po sa inyong lahat na mga kaibigan ko dito sa YT. Ayan, sa mga nag-subscribe sa akin, maraming salamat. At sa mga bago kong viewers, welcome po sa aking channel. Huwag na rin kalimutan mag-like, share, subscribe, at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong videos. Ayan guys, for sharing only itong mga binigay na foreign banknotes at coins ng aking pamangkin. Ayan, actually last year pa ito binigay sa akin, ngayon ko lang na i-vlog. Ayan, isi-share ko lang sa inyo ang mga banknotes at coins. Ayan, isa-isahin na natin. At ito na nga guys, ayan, coins from Netherlands, year 1999. 50 cent. Ayan, buhay naman oh. $5. Ayan oh. Year 2002. $10. Year 2002. Ayan, marami ring coins ito. Year 2020. Ayan, €2. Ayan, ang gandang coins ito. Ayan, parang yung 20 pesos natin. €2 coins. At ito po guys, 100 won ng bansang South Korea, year 1996. 100 won. Ayan, may tatlong piraso ito. Ito po guys, 1999, 100 won. At ito yung pangatlo, year 2010, 100 won. Ayan, ng bansang South Korea. At mayroon din guys, binigay sa akin. Ayan, Singapore, year 2013. Ayan, 20 cent. Ito pa, Singapore uli, year 2016. Ayan, 50 cents. Ayan, may binigay sa akin, 2 piraso. Ito yung isa. At pangalawa, ayan, Singapore, 50 cents. At mayroon ding $1. Ayan, year 2013, Singapore coins. Ayan, ang gandang coins na ito. At isi-share ko rin sa inyo itong mga banknotes na binigay sa akin sa mga kaibigan nating OFWs. Ayan, pwede rin kayo magpadala sa akin kahit hindi nyo na ako bigyan ng chocolate. Ayan, pag nauwi kayo dito sa Pinas, masaya na kaming mga coin collector na mabigyan nyo ng mga coins at banknotes. Ayan, share ko sa inyo itong mga banknotes na bigay din sa akin ng aking pamangkin. At ito na nga guys, yung mga foreign banknotes na bigay sa akin. Ayan, ito ay banknotes ng China. 1 yuan, year 1999. Ayan, Xionggo, Renmen, Yanhang. Ayan, 1 yuan, year 1999.
Ayan, mayroon ding binigay na 2 reals. Ayan, Republica Federativa do Brasil. Ayan, 2 reals. Ayan, Banco Central do Brasil, 2 reals. At may binigay din sa akin, ayan, $2. Ayan, banknotes ng Singapore. Ayan, dalawa ito guys. Yun o. Singapore banknotes. Ayan, polymer banknotes ito guys. Ayan, kaparehas nung ating banknotes na 1,000 pesos. Ayan, naglabas na rin ang ating BSP na 1,000 polymer banknotes. $2 ng bansang Singapore. At ito pa guys, ayan, Republica de Honduras, Bangko Sentral de Honduras, un limpera. Ayan, napakagandang banknotes din ito ng bansang Honduras. Ayan, maraming binigay sa akin ganitong banknotes. Ayan, isa itong banknotes ng Honduras, un limpera. At ito pa guys, ayan, Bangko Sentral de Honduras, 2 lempiras. Ayan, marami tayong banknotes ng Honduras. Ayan, Bangko Sentral de Honduras, 2 lempiras. Ayan, maraming salamat ulit dito sa aking pamangkin, yan si Ome, na nagbigay sa akin ito last year pa. Ngayon ko lang na i-vlog. Ayan, Yes Lempiras. Yes Lempiras ng Bangko Sentral de Honduras, Republica de Honduras. Yes Lempiras. Ayan, napakaganda mga banknotes na ito. Ayan, dadagdag ko naman ito sa aking mga koleksyon na banknotes. At ito pa guys, the last but not the least, ayan, Bangko Sentral de Honduras, Republica de Honduras, 20 lempiras. Ayan, napakagandang banknotes na bigay sa akin ng aking pamangkin. Ayan, shout out at maraming salamat sa iyo, Ome. Ngayon ko lang na-vlog yung binigay mong mga coins at banknotes. Ayan, Bangko Sentral de Honduras, 20 lempiras. Yun o, daming banknotes. 20 lempiras, yes lempiras, 2 lempiras, un limpera. Ayan, dalawang Singapore banknotes, $2 at 2 reals. Ayan, Bangko Sentral do Brasil at isang banknotes ng China, 1 yuan. At ito pa yung mga coins. Ayan, tatlong 100 won ng bansang South Korea. Mayroong pang Netherlands. Ayan, may 4 na coins na Singapore at 3 euro. Ayan, maraming salamat uli sa aking pamangkin na si Umi. Ayan. Ayan, sa mga nag-subscribe sa akin, ayan, maraming salamat. At kung bago ka lang sa aking channel, huwag mo na rin kalimutang mag-like, share, subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong videos. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, stay safe, stay home, God bless. Yos Mabalos.